Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, July 11. Barangay official sa Angeles City, hinimok ni Mayor Lazatin na maging aktibo sa pagbabantay sa nasasakupan. Sessions at hearings ng Mabalacat City Council, mapapanood ng live ng mga Mabalakenyo. Face-to-face classes sa Sasmuana, suspendido bunsod ng baha. Before Region 3, hinikayat ng kabataan na maging interesado sa sektor ng pangisdaan. At Biggest Loser 2025 ng Bataan PPO, tatanggap ng special prize. Maging proactive sa pagbabantay sa inyong mga nasasakupan. Ito ang paalala ni Mayor Carmelo John Lazatin II sa mga barangay captains sa Angeles City. Ito ay matapos ireklamo ng ilang residente sa CLTV 36 News ang iligal na pagtatapon ng basura sa gilid ng flyover sa barangay Kutkut. Agad namang inaksyonan ng lokal na pamahalaan ang reklamo at ipinalinis ang nakatambak na basura sa gilid ng kalsada. Inatasan na rin ni Lazatin ang Environmental Management System ng syudad na imbestigahan ang nasabing insidente. Tiniyak din ng pamahalaang lungsod na patuloy nitong mahigpit na ipapatupad ang mga batas laban sa pagtatapon ng basura sa hindi tamang lugar. Magiging bukas umuno sa publiko ang mga isasagawang sesyon ng Sangguniang Panglungsod ng Mabalacat ayon kay Vice Mayor June Castro. Sa isang panayam, inihayag ni Castro na hindi pagkakait sa mga Mabalakenyo ang live coverage ng mga pagdinig upang masubaybayan nila ang mga diskusyon, debate at panukalang ordinansa na may direktang epekto sa kanilang pamumuhay. Dagdag ni Castro, bahagi rin umuno ng plano ng pamahalaang lungsod ng pagtatayo ng sariling digital infrastructure. For the name of transparency, inuumpisan na po natin, kaya lang dahil sa financial constraint, gusto ko pong i-ere yung lahat po ng mga regular session natin, special session natin, para sa ganung paraan magkakaroon po ng opinion, idea yung bawat Mabalakenyo. So live stream yun, live stream, po, live stream, pwede rin sa TV. Opo, pwede sa TV at maglalagay po tayo ng mga LED walls sa strategic area, dun sa mga public places na kung saan makakapanood po ang bawat Mabalakenyo. Ang paggabay po sa mga bagong elect na official, dun sa mga committee hearing, sa regular session in aid of legislation, kaya po ngayon, mayroon kaming nakasalang na committee hearing on transport. Kailangan po magabayan po natin sila at maturuan po natin dun sa tamang proseso kung paano mag-render ng committee hearing. Mm-hmm. Patuloy ang pagsusubikap ng BIFAR Central Luzon ay kayatin ng kabataan na maging bahagi ng sektor ng pangisdaan. Isa sa mga naging hakbang nila ang photo essay contest na bukas para sa mga anak ng mangingisda. Magbabalita si Lizen Morten. Nananatili ang adhikain ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon o BIFAR 3 na hikayatin ang mga kabataan na maging bahagi ng sektor ng pangisdaan. Bahagi nito ang kanilang paligsahan kung saan kinilala nila kamakailan ang mga nagwagi sa kanilang Fisheries and Coastal Resiliency of Fish Corps Photo Essay Contest. Iginawad ang mga parangal sa tanggapan ng ahensya sa Government Center ng City of San Fernando, Pampanga, kung saan kinilala ang mga kabataang nagsalaysay ng kabayanihan ng kanilang mga magulang sa pamamagitan ng larawang may mga malikhaing pamagat. Si Joella Kagiwa mula Orani, Bataan ang nagkamit ng unang gantimpala para sa kanyang photo essay na Mandaragat, Mandirigma sa Dagat. Sa kanyang photo essay, binigyang pugay ni Joella ang kanyang ama na itinuturing niyang isang responsableng mangingisda na hindi lamang nagsusumikap para sa pamilya, kundi aktibo ring pinangangalagaan ang kalikasan.
Opo, maswerte po ako sa na naituro po sa akin ng tatay ko yon dahil po alam ko na po kung paano po ingatan po yung kalikasan, lalo especially po sa karagatan. Then po, dahil po tatay ko po siya, proud po talaga ako. Ipinakita ni Joella kung paano sinisikap ng kanyang ama na pangalagaan ng ilog mula sa pagtatanim ng bakawan hanggang sa paggamit ng tamang lambat at pag-iwas sa mapaminsalang paraan ng pangingisda. Nilalaman po nun yung pagiging responsableng mangingisda po ng tatay ko. Siya po yung naglilinis po siya sa ilog po, lalo na po pag tuwing baha po nagkakaroon po ng mga kalat-kalat. Tapos nagtatanim din po siya ng mga bakawan po. 15,000 pesos ang premyo ni Joella na ilalaan daw niya para sa pag-aaral bilang incoming first year college. Second place sa photo essay contest si Gian Carl Salvador ng Zambales na may premyong 10,000 piso, habang third place si Tommy Mark Katahan mula rin sa Bataan na may 5,000 pesos na cash prize. Samantala, itinanghal naman bilang People's Choice Award ang entry ni Jelvin Luna na kapwa may 5,000 pesos na cash prize para sa kanyang photo essay na pinamagatang Bayani ng Karagatan at Pamilya. Matatanda ang sinabi ni Fisheries Management and Regulatory Enforcement Division Chief Neil Kenneth Katibog na layo ng patimpalak na hikayatin ng kabataan na lumahok sa mga inisyatiba ng pamahalaan ukol sa pangisdaan gamit ang kanilang talento sa sining, pagsusulat at teknolohiya. Samantala, binigyang diin ni BFAR 3 Regional Director Wilfredo Cruz na itinuturing nila itong bahagi ng mas malawak na advokasya para muling buhayin ang interes ng kabataan sa sektor ng pangisdaan. Yung the loss of interest among our youth na ma-engage sa fishery sector is a global problem. Hindi lang naman dito kasi nga of course marami na kasing mga ibang mga areas na pwede nilang puntahan other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na kumbaga profession. Sa tulong aniya ng makabagong teknolohiya, naniniwala ang BFAR na may mahalagang papel pa rin ang kabataan sa pagpapalago ng sektor. With the emergence ng itong IoT o yung Internet of Things, AI, and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan kahit hindi sila physically present doon sa mga infrastructure, but they can still be a valuable help. Para sa mga tulad ni Joella, ang pagkilalang natanggap ay higit pa sa tropeyo. Ito ay patunay na ang kwento ng kanilang mga magulang ay mahalaga, kapaki-pakinabang at dapat ipagmalaki. Sa BFAR po, thank you po sa contest na ito. Malaking tulong po ito para sa amin po sa pag-aaral ko at sa pangangailangan din po namin ng pamilya po. Lizan Morten, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. From iconic to family ready, the Suzuki Jimny just leveled up. Sikat na sa pagiging compact at capable, pero ngayon, mas mahaba na, mas practical at mas family friendly. Alamin kung bakit patok ang Suzuki Jimny 5-door sa mga naghahanap ng adventure at utility in one package. I'm Ralph David, your sales executive from Suzuki Auto San Fernando. This is our Suzuki Jimny 5-door. The Suzuki Jimny 5-door is an SUV with a 1.5-liter engine, 4-wheel drive, and a high ladder frame. So, yung Jimny 5-door namin, ma'am, available siya sa dalawang transmission. So, meron kaming manual and then meron din pong automatic. In terms of airbags naman po, meron siyang airbags na dalawang airbags sa harap, and then meron din siyang curtain airbags po.
So curtain airbags, meron siyang airbag sa side. So sakali, yun po, mas safe po yung mga nakasakay. Kasi po, yung airbags na yun, makakatulong siya dun sa pagka-impact po. Meron din siyang reverse camera para po kapag nagre-reverse, and then sensor meron din po. CarPlay Auto, Android Auto, and Bluetooth po, ready na sila. Meron na din po siyang offline navigation kung sakaling mawalan kayo ng internet. So meron siyang built-in offline navigation po. So cruise control meron din po siya. So yung last time na Suzuki, 3-door lang siya, and then in-upgrade siya into 5-door po. So parang mas spacious sa loob and mas marami po yung masasakay. So si Suzuki Jimny namin, so 4x4 siya. Pero marami din pong mga clients ginagamit siya sa city driving. So meron siyang option na 2-wheel lang. So kapag po nasa city driving, 2 wheels lang po yung ginagamit. And then once na bako na yung daan is parang challenging na yung daan or nagka-camping po sila, and then meron kang option para mag 4x4. So si 4x4 meron siyang dalawang option. So meron siyang 4 high and 4 low po. Depende po sa obstacle or challenge sa daan na dinadaanan. So si Jimny 5-door po, meron siyang iba't ibang kulay. So meron din po siyang category like two-tone. So sa two-tone po namin, meron po siyang kulay red. And then yung chiffon ivory namin. Sa monotone naman po, meron po kami nung kulay blue, jungle green, white, tsaka po gray. Sa mga gusto pong mag-test drive, you can visit us sa aming showroom located at Jose Abad Santos Avenue, Dolores Road. And then pwede po kayong mag-apply dito, pumunta mismo dito sa showroom, or you can visit our official Facebook page which is Suzuki Auto San Fernando, and then pwede rin po tayo mag-apply through online po. Suspendido muna ang face-to-face classes para sa lahat ng antas sa public at private schools sa bayan ng Sasmuan, Pampanga para sa mga sumusunod na araw. July 14 to 15, July 21 to 25 at July 28. Base sa inilabas na ordinansa ng LGU, ang class suspension ay upang masiguro ang kaligtasan ng lahat mula sa malalakas na pagulan at pagbaha kaugnay ng hydrological forecast na inilabas ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Water Center o PRFFWC. Inaasahan umuno ang high tide flooding sa bayan na posibleng umabot ng 4.6 hanggang 4.9 feet dahil sa tidal cycle at pag-ulan sa mga naturang petsa. Hinikayat naman ng mga paaralan na gumamit muna ng ibang mode of learning katulad ng online classes upang hindi maantala ang pag-aaral ng mga estudyante. Sa pangunguna ng Philippine National Police, sinimulan na sa iba't ibang lokal na pamahalaan ang simulation exercise o SIMEX para sa 5-minute response ng mga kapulisan. Layunin nitong masigurong mabilis ang pagtugon sa mga krimen at emergency. Para sa balita, narito si Arlene Salonga. Binisita ng mga opisyal ng PNP ang mga lokal na pamahalaan upang ipakita ang kanilang kahandaan sa pagresolba ng mga emergency sa pamamagitan ng 5-minute response simulation exercise o SIMEX nitong Huwebes, July 10. Sa Mabalacat City, si Police Lieutenant Colonel Efren David Jr. ang nanguna sa pagbisita sa tanggapan ni Mayor Jeld Aquino. Ipinakita rito ang coordination, deployment at agarang aksyon ng pulisya pagkatapos matanggap ang ulat ng insidente. Sa Angeles City naman, ipinagmalaki ni City Director Police Colonel Joselito Villarosa Jr. sa harap ni Mayor Carmelo John Lazatin II ang mabilis na responde ng kanilang team. Nakarecord sila ng 2 minutes and 48 seconds at 1 minute and 22 seconds response time. Sa City of San Fernando, Pampanga, personal na binisita ni Mayor Vilma Caluwag ang pulisya kasama si CSFPO Police Lieutenant Colonel Aris Gonzalez at Councilor Elmer Benco na siyang chair ng Peace and Order Committee para sa evaluation ng mga protocol sa emergency response. Hindi rin nagpahuli ang bayan ng Mexico. Pinangunahan ni na Mayor Roding Gonzalez, Police Lieutenant Colonel Pearljoy Golayan at Barangay Chairman Jeff Gonzalez ang katulad na simulation exercise. Samantala, sa Herona Tarlac,
Pinuri ni na Mayor May Eclar at Vice Mayor Eloy Eclar ang kapulisan sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Genevieve Poblete dahil sa kanilang malinaw at mabilis na koordinasyon sa pagtugon sa posibleng sakuna o krimen. Kasama si MC Galang, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Muling bubuksan ng Commission on Elections o COMELEC ang voter registration para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE mula August 1 to 10. Kahit hindi pa tiyak kung matutuloy ito ngayong taon. Ayon sa komisyon, tatanggap sila ng aplikasyon para sa pagpaparehistro, pagpapabago o correction ng registration records, reactivation, inclusion o reinstatement ng pangalan sa listahan ng mga botante, at updating of records para sa person with disabilities o PAWD, senior citizens, at mga miyembro ng indigenous peoples at indigenous cultural communities. Magiging bukas ang registration centers mula Lunes hanggang Linggo, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kasama na mga holiday, maliban na lamang kung may abisong kanselasyon mula sa COMELEC. Kasabay nito, isasagawa rin ang Registration Anywhere program sa National Capital Region at piling bahagi ng Region 3 at Region 4A mula August 1 hanggang August 7 upang mas mapadali ang pagpaparehistro ng mga botante sa mga lugar na malayo sa kanilang permanent address. Samantala, sa ngayon ay hinihintay pa rin ang pirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang batas na magpapaliban sa BSKE mula December 1, 2025 patungong unang Lunes ng November 2026. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Muling sasabak sa boxing ring si pambansang kamao Manny Pacquiao kontra kay Mario Barrios ng Mexico. Matapos ang halos 4 na pamamahinga, handang-handa na umano siyang ipatunayan na hindi pa tapos ang kanyang karera. Magbabalita si Kelo Makapinlak. Puspusan na ang ginagawang preparasyon ni pambansang kamao Manny Pacquiao para sa nalalapit niyang pagbabalik sa loob ng boxing ring kontra sa batang kampyon na si Mario Barrios ng Mexico. Sa edad na 46, hindi alintana ng 8th Division World Champion ang pagod at puyat sa gym habang tinotodo ang bawat ensayo para makuha ang pinakamainam na kondisyon. Sa loob ng training ring, walang patid ng sparring rounds nila ng kanyang coach na si Buboy Fernandez. Sa labas naman nitong linggo, tinahak ni Pacquiao ang matarik na ruta ng Griffith Park sa Los Angeles, California kasama ang ilan sa mga elite fighters bilang bahagi ng kanyang cardio conditioning. Hindi lang basta balik ensayo ang ginagawa ni Pacquiao, tila ibinabalik din niya ang dating anyo at bangis ng isang primetime champion. Bawat galaw at bawat hakbang sa ring ay patunay na seryoso siya sa panibagong pag-akyat sa trono matapos ang halos 4 na taong pamamahinga. Tutukan kung maiuuwi ba ng ating pambansang kamao ang titulong WBC World Welterweight Champion. Gaganapin ng Pacquiao-Barrios match sa MGM Grand Garden Arena sa darating na July 19 Sabado at mapapanood naman sa Pilipinas sa July 20 nitong linggo. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. May premyo naghihintay para sa mga pulis na makapagtatala ng pinakamalaking bawas sa kanyang timbang sa inilunsad na Biggest Loser 2025 Weight Loss Challenge ng Bataan Police Provincial Office. Isinagawa ang kick-off activity nito sa covered court ng Camp Tolentino sa Balanga City nitong Huwebes, July 10 sa pangunguna ni Police Colonel Marita Salvador, Provincial Director ng Bataan PPO. Layunin ng programa na hikayatin ng mga overweight at obese na pulis na simula ng pagbabago sa kanilang pangangatawan at lifestyle. Alinsunod sa direktiba ni na Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III at Police Regional Office 3 Regional Director Police General Ponce Rogelio Peñones Jr. Nagsimula ang programa sa opisyal na weigh-in kung saan susubaybayan ang progreso ng mga kalahok sa loob ng 3 buwan. Gagawa ng special prize ng pulis na may pinakamatinding transformation at tatanghaling biggest loser.
Gagawa ng special prize ng pulis na may pinakamatinding transformation at tatanghaling biggest loser. Habang may nakalaan din namang insentibo para sa iba pang mga pagpapakita o makapagtatala ng makabuluhang resulta. Formal lang inilunsad ng pamahalaan ng eGov.ph app kung saan mas pinasimple at pinabilis ang pagre-renew ng driver's license. Layunin nitong imaiwasan ng fixers at mapabilis ang serbisyo para sa publiko. Narito si MC Galang para sa detalye. Sa isang joint press conference ng Land Transportation Office o LTO, Department of Transportation o DOTR at Department of Information and Communications Technology o DICT, opisyal nang inilunsad ang eGov app nitong Huwebes, July 10. Layon nitong ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa mamamayan at mas mapabilis ang proseso ng driver's license renewal para maiwasan ang mga fixer. So, license to the system, ang guarantee ng LTO ngayon is makukuha within maximum 3 days kung magpapadeliver ka. No? Pero kung pipick upin mo, mapipick up mo na agad. Same day, no? sir? Same day. Yeah, same day. It's like going to the same process na manual, pero ito, nasa bahay ka lang, tapos kung gusto mong pick upin, mapipick up mo the same day kung may office hours pa, or kung magsasara na ang office hours by 5 o'clock, you can pick it up the next day. Pero ready na yon. Para naman sa mga bagong kukuha ng lisensya, nilinaw ni Transportation Secretary Vince Dizon na kailangan pa ring dumaan sa physical test tulad ng written at practical exams. To follow yon, kasi yung bagong lisensya, madami kasing requirements yon na physical, meaning kailangan mong mag-exam, kailangan mong mag-practical. No, maraming requirements yon. So pag new, kailangan mo mag-practical driver's test, which you have to do on your own. So, to follow yon, pero kampante tayo na dun din tayo papunta. No? Meaning, pwede mong gawin yung application mo online, hindi ka kailangan physically pumila sa LTO office, pero pagka magpa-practical ka, kailangan mong mag-practical. And pagka pumasa ka, i-upload na lang yon dun sa file mo. At lalabas na doon na pumasa ka na ng practical. No, so, ganun ang mangyayari doon. Sa kaso naman ng aberya sa sistema o connection, siniguro ni Dizon na may help desk sa app para agarang masolusyonan ang mga problema. Kung meron mga problema, i-report nyo lang agad sa, meron namang help desk ang eGov, i-report nyo agad, no? At sa LTO, para lang ma-address natin kung may mga problema. Basta mabilis ang wifi, basta maganda ang connection, madali siya. No, madali siyang gamitin, kapareho lang din siya ng interface ng ating e-travel sa mga kababayan natin na ginamit na ang eGov para sa mga ibang mga serbisyo tulad ng e-travel. Simpleng-simple, nakita nyo naman, madali at very straightforward. MC Galang, CLTV 36 News. Arestado ang isang farm helper matapos madiskubre ang bangkay ng isang lalaking may tama ng bala sa loob ng kanyang tinitirhan sa Area D, Barangay Paradise 3, San Jose del Monte City, Bulacan, itong Miyerkules, July 9. Natagpo ang wala ng buhay na katawan ng biktima na kinilala bilang si Jovit malapit sa pintuan ng silid. Ayon sa farm helper at reportee na si Jerry, 29 years old, narinig umano niya ang isang putok ng baril bandang 3:30 ng hapon, ngunit hindi ito pinansin sa pag-aakalang normal lamang ito. Kalaunay habang inaalagaan ng mga alagang hayop, nadiskubre umano niya ang bangkay ng biktima at agad na humingi ng tulong sa mga kapitbahay at opisyal ng barangay. Agad namang responde ang San Jose del Monte City Police upang ma-secure ang crime scene. Isinailalim din sa paraffin test ang biktima at si Jerry, kung saan negatibo sa gunpowder residue ang biktima, habang nagpositibo naman ang farm helper dahilan ng pagka-aresto nito pagsapit ng gabi. Kasalukuyan pang isinasagawa ang investigasyon upang matukoy ang motibo sa likod ng krimen at kung may iba pang sangkot sa insidente. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inanunsyo na ng Metro Manila Film Festival o MMFF ang unang 4 na opisyal na pelikulang kalahok para sa 2025. Tampok ang mga bagong kwento, dekalibreng produksyon at iba't ibang genre mula sa horror hanggang sa comedy. Isa itong patikim sa mas makulay at makabagong yugto ng pelikulang Pilipino na mapapanood ngayong Pasko. Narito pong report. Opisyal nang inilunsad ang Metro Manila Film Festival 2025 at inanunsyo na rin ang unang 4 na pelikulang pasok sa 51st edition ng festival na may temang A New Era for Philippine Cinema. Ayon kay MMDA at MMFF Chairman Attorney Don Artes, dahil sa tagumpay ng Golden Year ng MMFF noong 2024, mas pinili ngayong taon ang mga entry na may kalidad at hatak sa masa. Mula sa 23 script submission, 4 ang napili base sa artistic at commercial appeal, Filipino sensibility at global reach. Narito ang unang 4 na opisyal na entries. Call Me Mother ni Vice Ganda at Nadine Lustre sa direksyon ni John Robles Lana. Reconnect sa pangunguna ni Carmina Villarruel, Gerald Anderson, Gloria Diaz sa direksyon ni Jade Castro. Manila's Finest kung saan bida si Piolo Pascual sa direksyon ni Ray Red. Shake, Rattle and Roll, Evil Origins. Balik ang kilig at kilabot ng SRR series, tampok sina Francine Diaz at Seth Fedelin, kasama ang star-studded cast. Mapapanood ang 8 opisyal na pelikula simula December 25 sa mga sinihan nationwide. Ang natitirang 4 ay iaanunsyo sa September 30 matapos ang deadline ng finished film sa September 15. Isang bagong yugto para sa pelikulang Pilipino ang MMFF 2025. Danica Gino, CLTV 36 News. Back to you, JM. Isang bamboo factory sa barangay Nabuklod, Florida Blanca ang isusulong na maitayo ng Pampanga Provincial Government katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito ay upang mapakinabangan ng dumaraming tanim na kawayan sa lugar na maaaring makapagpalago sa kabuhayan ng mga katutubong Aita. Bukod dito, kasama ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA at ng mga sikat na furniture makers sa lalawigan. Tuturuan ang mga katutubo sa paggawa ng mga dekalidad na bamboo furniture kagaya ng mga upuan, papag at marami pang iba na bibilhin rin mismo ng pamahalaan. Base sa datos ng Department of Environment and Natural Resources o DNR, umabot na sa 108,872 na punla ng kawayan ang naitanim ng mga katutubo sa kanilang lupain na may kabuang 536 na hektarya. Ang programa ay bahagi ng Agroforestry Integrated Program ng Kapitolyo at DSWD na naglalayon matulungan ng mga Aita na maibenta ng maayos at sa tamang presyo ang kanilang mga ani. Samantala, binigyan rin sila ng iba't ibang farm equipment at bamboo and guyabano seedlings bilang karagdagang suporta sa kabuhayan ng mga katutubo. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa Twitter o X, CLTV36, sa Instagram, CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat at happy weekend!